Amazing day mga ka-JMC. And so meron naman tayong bagong order. Yan po ay na-drop off ko na itong Kinetic DR Kihitas 8 na road bike. Ayan, so order sa atin sa TikTok shop, JMC Bike Shop Bicol ng taga Santo Domingo, Laguna Bay. And so maraming salamat po sa tiwala sa aming TikTok shop. Amazing day, Ma'am Daiho ng Laguna. Ayan, ito na po, Santo Domingo, Laguna Bay. No? So ito po, order nyo si Kinetic DR Kihitas 8 road bike, 2x8 speed, naka disc brake po ito. Ayan, kung mapapansin nyo, no? Ayan, disc brake, harap sa kalikurang gulong, naka seal bearing bottom bracket, 2x crank, 8 speedless sprocket. Okay, so bali ito po, alloy frame. Yan, with a Bripster or STI. And yan, papakita ko sa inyo yung nakatono. Balik ko na po yan bago ko siya ipa-deliver. Yan, so ito po. So unahin ko dito sa kanyang sprocket sa likod. Ayan, so working po yan. Pataas naman. Yan, pinakamalaki. So dito naman po sa kanyang crank, 2x and release. Working po lahat yan. Then accurate na rin po yung pinaka-pressure niya. Bali ito po ma'am, mamaya po mag-update po ako sa inyo pag yun ay nakabalot na. Kaya po pinakita ko lang sa inyo na working yung bikes bago ko siya ipa-deliver. Maraming salamat po sa tiwala sa JMC Bike Shop Bicol, TikTok shop. Amazing day, Sir Dangay mo ng Santo Domingo Bay, Laguna. Ayan, so ito na po yung order mo, si Kinetic DR Kihitas 8. Ito po ay naka Bripster or STI road bike, naka L2. Ito po yung shifter sa likod and brakes. Ito naman po yung release. Ito naman po yung brake sa harap and shifter. Ayan, ito yung minus. Ito naman po yung add papunta sa higher number. Naka disc brake. Ayan po, cable acquainted mechanical disc brake. Ayan po si Kinetic, two-tone color. Then ito po ay naka 2x 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 speed. L2, R3 yung kanyang RD. Ayan po, naka disc brake na rin po yan. Adjustable seat post, quick release 27.2. Ayan, seal bearing naman po yung kanyang bottom bracket. Ayan, so L2, R3 naman po yung kanyang shifter or FD. And so mamaya sir, mag-update po ako sa inyo, or ma'am no, mag-update po ako sa inyo pag yan ay naka-tune up na. Bali yan po, i-tune up ko pa, kukondisyon ko muna, check yung parts bago ko siya balutin. So maraming salamat po sa tiwala sa atin sa JMC Bike Shop Bicol, TikTok shop. Dahil mo ng Laguna. Amazing day! So Daiho ng Santo Domingo Bay, Laguna. Ayan, ito na po yung order mo, si Kinetic DR Kihitas 8. Ayan, so kung mapapansin nyo po, ayan, nakabalot na po yan na may, para may iwasan yung gas during shipping. Pati po yung Bripster or STI nakabalot na. So frame, fork, chain stay and seat stay. Sa RD nilagyan ko po ng bakal para mas matibas po dito, hindi siya mababali. Ayan, so dito rotor. Bali ito po, naka-remove lang po dito yung kanyang unang caliper. Dito naman po yung dalawang bolts niyan. So bali mga i-remove ko lang po dito sir ay yung kanyang seat post. Yan, adjustable naman po yan, no? So quick release. Yung pedal, ito yung pedal niya, left and right. Drop bar, apat na bolts na to, tapos unahang gulong. Yan lang naman po yung mga ikakabit nyo. So update po ulit ako mamaya pag yan ay nakapak na, pag naka-remove na po yung mga parts na yung sinabi ko at nakabalot na. Maraming salamat po sa tiwala sa JMC Bike Shop Bicol, TikTok shop. Amazing day. Ito na po yung order mo, Kinetic DR Kihitas 8. Yan, so kung mapapansin nyo po, no, nakabalot na po yan ng maigi para maiwasan yung gas during shipping papunta sa inyo.
Ayan, bali remove lang po yung kanyang unahang gulong. Yung drop bar, seat post, pedal, ayan na lang naman po yung mga ikakabit nyo po, no? Tsaka itong caliper para dito sa unahan. Okay, so ayan po yung standard packaging yan. So may karton po yan dito sa bawat sa down tube and the set tube para maiwasan yung gas-gas sa frame. Sa fork naman, ayan po may karton na sa pen para ma-secure po. Sa fork naman niya, ayan po ay may bakal na nakasupport para hindi mag-bend during shipping, no? Sa RD naman niya, may bakal din dito na support para hindi tamaan tong RD. So nilagay ko po dito sa pinakamalaki para mas lalayo po, no? So mamaya sir, mag-update po ako sa inyo pag yan ay nakabalot na. Maraming salamat po sa tiwala sa GMC Bike Shop Bicol, TikTok shop. And sa mga gusto mag-avail, visit nyo po yung shop ko, GMC Bike Shop Bicol. Chat po kayo kung ano po yung available na kulay kasi naka-default po yung color option po dyan. So sa mga gusto mag-walk-in, dito lang po kami. Located San Francisco, Ocampo, Camarines Sur, tapat lang ng Shell Gasoline Station. Amazing day mga ka-JMC. Ito na po yung order ni Ma'am Dahay mo. Ayan, so ito po taga Laguna Bay, Santo Domingo. Ayan, so yan po ay ready to drop off ko na po yan. Ito po ang order niya ay cash on delivery. Pagdating bago niya po bayaran sa rider and check, no? So yan po ay may mga attached video naman po kung paano ko sa i-process, i-packaging, balot, tune up. Ayan po. So yan po, sa mga gusto rin mag-order, pwede po kayo mag-visit sa ating TikTok shop, GMC Bike Shop Bicol. Ship nationwide po ako kahit saan sulok ng Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao via cash on delivery. Yes po, cash on delivery po yan. Once na dumating, tsaka nyo po bayaran. Ayan, katulad nitong order ni Ma'am Dahay mo na yan, ng Laguna de Bay. Ayan, so maraming salamat po sa tiwala. Sa mga gusto mag-walk-in, located lang po kami San Francisco, Ocampo, Camarines Sur. Pwede nyo po yan i-Google Map, GMC Bikes Bicol. Dito lang po kami, tapat lang po kami ng Shell Gasoline Station dito sa Ocampo, along National Highway lang po. Ayan, so maraming salamat po ulit. So mamaya po idadrop off ko na po yan sa JNT. Wait nyo na lang po ito, 3 to 7 days. Pero Laguna niya mga 3 days siguro niyan, tansya ko. Okay, so maraming salamat ulit. Ma'am Dahay mo ng Laguna Bay, Santo Domingo.